Ang Pilipinas usa ka nasod nga abunda sa kinaiyahan ug natural nga kabtangan. Gani ang uban moingon nga usa kini ka paraiso. Mao nga aron sa ingon magamit kini nato dili lang karon kundi apil na usab ang umaabot. Para sa karamihan, ang Pilipinas ay isa sa pinamagandang lugar sa mundo. Ito ay isang bansang matatagpuan sa karagatang Pasifiko, doon kung saan matatagpuan ang pagkaiba-iba ng kultura ng mga tao sa mga natatanging sulok nito sa bawat isa sa 7,107 isla sa bumubuo sa buong kapuluan at ang natatanging nitong klima. Dito rin matatagpuan ang isang mahusay na biodiversidad ng flora at fauna sa lupaan, uman o sa karagatan. Nasa ika-12 ranggo sa buong daigdig ang Pilipinas sa may pinakamalaking populasyon. Nasa higit kumulang na 102 milyong naninirahan doon at higit sa kalahati ng populasyon ay nasa 25 taong gulang pababa. Ang obligatoryo at libreng edukasyon ay sumasaklaw sa edad na 5 taon hanggang 17. At ang pamaraan ng pagtuturo ay naisasalin sa wikang Ingles. O na isa kahinungdan na ang bata mo absent. Sa pamilya o sa ginikanan, nakaingon kini sila maoy magtudlo sa mga bata o panginabuhian or suguon ang mga bata sa pag-atiman sa ilang mga manghod nga igsuon, mao'y pabantayon. Kay sanglit ang mga ginikanan, manginabuhi man. Ang sambayang Pilipino ay palakaibigan at masayahin. Isang pagpapatunay na ang mga tao ay may kahangahangang kakayahan upang malampasan ang mga masamang pangyayari. Kami ay matatagpuan sa isla ng Bohol, sa mga isla ng gitnang bahagi ng Pilipinas na kilalang bilang Bisaya. Tinatanggap nila kami sa Bisaya, isa sa 170 lokal na wika na kasama ng Ingles at Tagalog, na siyang 2 opisyal na wika sa bansa. Makakarinig na rin ng mga salita sa Espanyol, na kasama sa ilang tradisyon at relihiyong Katoliko, at ito ay mga palatandaan ng impluensya ng Espanyol sa nakaraan. Ang klima sa Pilipinas ay nahahati sa 2 panahon, tag-tuyo at tag-ulan. Ang tag-ulan ay nasa pagitan ng mga buwan ng Hunyo hanggang Setyembre at ang mga bagyo ay malalakas sa pag-ulan sa karaniwang nararanasan sa buong bansa. So karon nga panahon nga lain na ang tema karon tanawon nato ang akong tinanom nga kamatis na laos tungod sa kanang way klarong panahon ay muinit ulan, init inza ang yuta perting ugaha kay gaykay. Unya nay akong tanom perting niwanga. Dako kayo og impact ang climate change sa mga nangagi nga mga katuigan hangtod karon. Tungod kay ang Pilipinas anaaman sa Ring of Fire, mas vulnerable ang Pilipinas sa mga natural disasters. Usa sa mga natural disasters pananglitan ang bagyo. Kung adunay bagyo nga moabot, magkakuwang jud ang supply sa kanang pagkaon ang mga katawhan. Mas dako jud kayo nga problema ang among atubangon. Sa kontekstong ito, ang Basque NGO ng Sabalqueta, kasamang Philippine Center for Civic Education and Democracy, PCED, ay nakikipag-ugnayan sa Pilipinas mula pa noong 1996 upang itaguyod ang mga demokratikong halaga sa pamayanan sa mga liblib na lugar. Sa pagtatapos ng 2013 at sa loob lamang ng 2 buwan, 2 malalaking natural na sakuna ang nagpilit na baguhin ang mga prioridad sa trabaho. Una, isang lindol na sumira sa isa sa 4 na gusali sa isla ng Bohol. At pagkatapos ay ang super typhoon, Haiyan, na literal na tumagos sa malawak na bahagi ng bansa.
na nag-iwan sa higit na 10,000 taong patay at 10 milyon na mga taong lumakas sa maikling oras na pagdaan nito. At that time, around 8 o'clock in the morning, well, na mahaw mi kauban akong pamilya, sumauto pagka taod-taod di ana, ning kalit man jud kinakusugan, sumauto nangaratol mi, agamong kinan-an, nangabuak ng mga plato, nya, ning hinihinay mi gawa sa among balay kay to find safety nga lugar. So ning adto mi sa lugar nga wala kayo'y kahoy. Sa mga unang sandali, ang pagtulong sa hukbong sandatahan gamit ng mga pangunahing makinarya ay napakahalaga upang alisin ang mga durug na bato at sirang mga kalsada. At ang malalaking ahensya ng humanitarian aid ay naglagay ng mga paggamutan kung saan maaring gamutin ang mga sugatang tao. Ang Sabalketa at PSED ay namagitan upang matugunan ang mga pangunahing pangangailangan para sa pagkain, tubig, tirahan, rehabilitasyon ng mga sentrong pangkalusugan, pagpapatayo ng mga pansamantalang paaralan at pagbawi ng produktibong aktibidad ng mga pinakamahihirap na pamilya. Sa among barangay, murag di na mahikalimtan katong panahon na. Kay usa ang among barangay nga grabe jud ang damages. Pagdawat gid namo sa mga materialis alang sa pag-repair sa mga panimalay nga na partial damage, gihimo dayon ang pagpatrabaho o ang pagsuhol sa mga panday nga nahimo nga maayo na gyud ug balik ang kapuy-an sa among mga katawhan, ilabi na katong mga idarana, senior citizen ug mga kabataan. Sa mga sumunod na taon, ang mga kakulangan at pangangailangan na umiiral ang nagbibigay katwiran sa pagpapatuloy ng gawain ng Sabalketa at PSED sa lugar. Ngunit hindi na naglalayong matugunan ang mga pangunahing pangangailangang pang-emerhensya. Ngunit sa pagpapalakas ng mga kapasidad ng populasyon, pagbibigay nito ay may mga instrumento para sa pagbabawas ng panganib at pagkilos laban sa mga sakuna sa hinaharap at gayon din sa kamalayan sa kapaligiran. At dahil sa pinsalang dulot sa mga pananggalang sa kalamidad, ang populasyon ay mas higit na walang sanggalang laban sa mga sakuna sa hinaharap. Ngunit sa pang-araw-araw na batayan, ang mga prioridad ay iba-iba kaya ang mga alalahanin sa kapaligiran ay hindi nabibigyang pansin. Isa sa problema karong panahon na dinhi sa Pilipinas mauni ang basura tungod sa urbanization, nagkadaghang mga tao, mao ni ning daghan ang basura. Para nako lang personally, mas nindot siguro nga ibutang nato i-appeal sa ng curriculum sa mga eskwelahan unsa. Kabahin sa among inadlaw-adlaw nga panginabuhian diri, nagsalig rami sa kaumahan o ilabi na gazud ang kupras ang produkto sa lubi mo ay pinaka-main nga panginabuhian sa amo din sa barangay sa Kinubkuban. Ug ingon man na ay mga pagmaisan, pagtanom og mga lagutmon, mga utanon o mga prutas, naapod mga fruit bearing trees. Kining tanan namong pagpangupras o pananglitan og magsigi og uwan, magproblema sa mi kay dili man maaga ang among kupras. Sa mga liblib na lugar, ang mga bahay ay karaniwang gawa sa mga simpleng material at doon naninirahan ang mga malalaking grupo ng mag-anak. Ang mga katawhan or mga households dinhi sa nga under dinhi sa Talisay BHS, kasagaran they have poor and lack proper hygiene, but still we continue padayon gihapon mi sa paghatag nila og pagpaedukar kanila, instill enough knowledge para makorek ang ilahang gi-practice nga unta makahimo na sila pag-maintain sa kahinlo diha sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay.
O dinhi usab sa isla sa Kabilaw, kasagaran sa mga households walay mga toilets. Kaya ang pinakararaniwang sakit ay nauugnay sa mga kondisyon ng kalinisan. Sa mga lungsod tulad ng Tagbiliran, mayroong mga ospital at mga rural na lugar ay may mga maliliit na sentrong pangkalusugan. At sa bahaging ito ng Pilipinas ay hindi naging regular na lugar at laging nasa panganib mula sa mga natural na sakuna. Walang mga tauhan ng kalusugan na may partikular na pagsasanay o infrastruktura na nasangkapan para dito. In case there's a disaster happened and only available is simple painkiller, antibiotics, and bandage, but we cannot give antibiotic unless there's a doctor's prescription. So that's why we have to refer to the nearest hospital. Sa administratibo, ang kapangyarihan ay desentralisado sa mga pamahalaang munisipal. Ang pinakamataas na awtoridad sa munisipalidad ay ang mayor o alkalde. At maaari silang magsagawa ng kanilang sariling mga programa na may kaugnayan sa edukasyon, pabahay, pangunahing aktibidad sa ekonomiya tulad ng agrikultura, pangingisda at turismo. At sa mas mababang antas ay ang mga barangay na maaari nating isaalang-alang bilang mga kapitbahayanan o nayon. Bagamat ang kanilang mga mapagkukunan ay napakakalimitado, ang mga barangay ay may napakahalagang panlipunan at pang-organisasyon na halaga. Para nako, dili lalim ang usa ka inahan. Tungod ka na nato ang obligasyon sa pag-atiman sa mga anak. Kaniadto sa gagmay pa akong mga anak, daghan kayong mga problema nga akong nagian. Pero wa gyapon ko magpakawa sa paglaom. Bisan sa akong kabisi sa oras, kay naapay obligasyon sa barangay, naningkamot ko nga akong maatiman ang akong mga anak uban sa akong bana. Pero karon ako nang nakita nga sa hinay-hinay, adunay kalambuan or pag-asinso sa among kadalanan o panubig. Ilang pag-unlad ay unti-unting nakikita. Natuklasan natin sa Pilipinas na ang mga namamamayan nito ay may malaking kagalakan sa pamumuhay. Hinaharap nila ang mga pag-urong ng kapalaran na may diwa ng pagtutulungan at karapatan. Alam nila na napakahalaga na magtrabaho para sa kabutihang panlahat na may pakiramdam ng pamayanan o bayanihan gaya ng sinasabi nila doon.